Sayaw kikay Inta habibi Kaya inaganos lang ang kanilang tinamo. Agad kinaga ang mga buhay na baboy para tagpin sa katayan. Pero pagsabit ng umaga, kanya-kanyang kuha na ang mga residente sa mga mga baboy. May nagsakay ng 20 baboy sa tricycle. Residente, doon is nag-iiwan at nag-ihatian ang country's efforts to protect its sovereignty and exercise our sovereign rights. The Philippine Maritime Group deploys its maritime assets to assist the Philippine Navy, both land and the dual fisheries and aquatic resources. The Maritime Group operates on management relationships with external auditors and second steps. High-speed capital watercraft. Bahawas yun eh, kaya po. And 2 police fast boats for deployment in law enforcement. Magpayaran ko ito. Ya mag-police ko di ako ba I'm out. Need ammo. Nilinaw ni Defense Secretary Delfin Lorenzana na hindi magpatulungan ang kanilang posisyon bawat ang naging sa West Philippine Sea, partikular ang panghihimasok ng China sa exclusive economic zone ng bansa. Sa isang pahayag, binigyan diin ni Lorenzana na ang kanyang binibitawang mga pahayag kontra sa okupasyon ng China sa karagatan ng Pilipinas ay alinsunod sa kagustuhan ng Pangulo. Malinaw niya ang utos sa kanila ng Pangulo na ipagtanggol ang pag-aari ng Pilipinas Oh my God. at panatilihin ang kapayapaan sa karagatan. Pinipitigil ng Pilipinas sa pagkakagawa ng mga sa West Philippine Sea. Diit ni Lorenzana, walang alisan ang mga patrol ng Philippine Coast Guard at Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa Kalayaan Group of Islands. Ang nagpapalagay na mas malakas ang China sa Pilipinas, pero hindi anya ito mapitinag ang determinasyon ng Pilipinas na itaguyod ang kanyang pambansang interes. Pinalawag ng Pilipinas ang pagpapatrolya sa karagatan matapos na iulat ang presensya ng mahigit Chinese maritime vessels sa iba't ibang lugar sa loob na PUBG ng bansa sa West Philippine Sea simula pa noong Marso. Tuloy-tuloy din ang pag-ahain ng Department of Foreign Affairs sa diplomatic
sa patuloy na presensya ng mga maratong ng China sa exclusive economic zone ng bansa. Daan-daang Chinese at Vietnamese na mga fishing vessels. Natin ha, the Vietnamese and the Chinese are enjoying each other. Nagtitiktok pa sila dyan. Kung sa pareho silang nangingisda, kasama. Walang taga-Vietnam ang dulo, mga Chinese, hindi. Magkasama sila. Diba? TV, maraming salamat sa suporta at pagiging member ng Banateros. Ang regular na namamataan sa West Philippine Sea. Gaya ng mga barkong yari sa patag ng China na nakita sa Hulian Philippine Reef noong Marso. Pantay sarado ang mga ito ang kanilang Coast Guard. Tapos ngayon ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, maganda o pagpupunta rin dito ang mga mangingisdang Pilipino. Ayan, ine-engganyo na, pumunta tayo mga mangingisdang Pilipino. Para mapangalaman ang mga isda na uhuli sa loob ng EEZ ng Pilipinas. Ay putang ina. Mas magandang ang tema ay po, pumapalaw sila, kahit napag-swam sila doon, ang importante, kailangan nilang mag-isla para mapagkain ng Pilipino. Sa datos ng BIFAR, 7% o higit 300,000 metric tons ng nahuhuling isda kada taon sa bansa ay nagbubula sa West Philippine Sea. Pwede pa itong madagdagan para sa food security ng bansa, lalo na ngayong pandemya. Dati nang nanawagan si National Security Advisor Hermogenes Esperon Jr. at AFP Chief of Staff General Cirilito Sobihana sa mga mangingisda na huwag takot pumalaw sa West Philippine Sea. Nauna rin daw ang mga barko ng BIFAR, Philippine Coast Guard at Philippine Navy para Ayan na, hindi na. Nagulat na yung Off. Pero, sandali lang. Sabi ng grupong Alham, samahan ng mga marine science experts ang nagsusunog ng mga karapatan ng mga mangingisda. Dapat daw munang matiyak ng gobyerno na ligtas na. Si Pangulong Duterte na nga nagsabi, huwag kayong umalis dyan. Nandun na nga yung mga sundalo, tapos kailangan pagtiyakin. Ang mga Pilipino. Ito mga gago rin. Pasensya na, pero talaga sorry pero dati reklamo kayo, walang nangingisda doon. Ngayon pinapupunta kayo, reklamo pa rin. Pwede naman sira ulo ninyo. Tino. Ano ba gusto nyo mangyari? Hindi, anong gusto nyo mangyari? Sige. Nandun na yung mga sundalo, nandun na yung mga Coast Guard, nandun na yung mga, yung BIFAR na yan, Ano ba gusto ninyo mangyari? Di ba sabi nyo, yan ang hiling ninyo nun. Bantayan yung mga mangingisda, nandyan sila. Ano gusto nyo mangyari ngayon? Pinagreklamo pa rin kayo. Pinasusugo naman lang kayo. Reklamo kayo, ayaw pumunta kayo. Pinapumunta kayo. Ganyan ang mga kaliwang grupo. Pilipino ay mga mangingisda kasi alam naman natin dahil kalaki kaya yung mga weapons at yung mga... Hindi ko alam kung ano ito kasama ng mga kaliwa pero ang point ko, ganito yung mga makakaliwang grupo. Yung style nila nagre-reklamo. Yan ang sinasabi natin. Yan ang mga Chinese. Hindi lang seguridad, dapat din daw pagtuunan ng pansin ang kakayahan at teknolohiya ng fishing industry sa bansa. Ngayon binibigyan kayo ng security. Sagot nila, hindi lang daw security, pati kakayanan ng mga mangingisda. Pati ba naman yun? Ano daw, gusto nyo mag-provide pa ang gobyerno ng sariling pangingisda? Mga kanya-kanya na huya. Sa laot, nagliliit ang mga Pilipino sa China. Hindi lang sa laki at tibay ng mga barko, kundi pati na rin sa dami ng nahuhuling isda. Gusto nyo, huwag na lang kayo mangisda.
Gusto nyo, utusan na lang natin yung mga sundalo, mga Coast Guard. Sila na lang ang mangisda at ibigay na lang sa inyo. Gusto nyo, gano'n na lang. Anyway, lahat naman re-reklamo nyo eh. Ayun na, sige. Mangisda na kayo. Trabaho nyo na yan, mangisda. Hindi pa rin. Kailangan mag-provide at govern ng mga sarili namin ng kagamitan at ang siya. Mr. President, utusan nyo na lang yung mga sundalo, mangisda. Ibigay na lang sa mga mangingisda. Huwag na silang magtrabaho, sundalo na lang magtrabaho, tapos ibigay na lang sa mga nangingisda, tsaka unahin nyo na ito. From the first spoon, you'll always wonder, is he getting all he needs at this essential age? Each Cerelac meal is the complete nutrition your baby needs to blossom in one bowl. With all the natural goodness of cereal and enough nutrition. For his brain, body, and immunity. Cerelac, it's all good, Mom. Sa ating mga mahilig na balita ngayong tanghali, emergency use authorization application ng Moderna COVID-19 vaccine inaprobahan na ng FDA. Supply ng bakuna to si On December the 2nd, 1971, the crucial states gave way to the newly born United Arab Emirates. Meeting in what was known as the Guest Palace, signed the country's first constitution and established the independent state of the UAE. Ras Al Khaimah joined in February of the following year. Sheikh Zayed bin Sultan Al Nahyan, ruler of Abu Dhabi, was elected president of this new country. Sheikh Rashid bin Saeed Al Maktoum, ruler of Dubai, was appointed as the UAE's first vice president and prime minister. Today, Union House stands as a reminder of this successful federation, with a much larger now flying over this historic landmark. Looking back, it's amazing how far the United Arab Emirates have progressed in such a short space of time. It began with pearls. The pearl industry was a major source of income for communities on the Arabian Peninsula. Tribesmen would migrate to the coast during the pearling season to work on the fields of the sea. The pearling dhows would spend many weeks and even months gathering oysters from the seabed. The industry collapsed in 1930 due to the popularity of artificially cultured pearls. Coastal communities dependent on fishing and pearling had to find new sources of income. It was shortly after this that the first airlinks to the region were established. Sharjah became a vital stopover in 1932 for aircraft en route from Great Britain to India and on to Australia. Passengers would stay overnight in the Al Mahata fort before departing the next morning. The airstrip's fort was practical, only to protect against occasional raids by Bedouin from the interior. Today, the site is an aviation museum, displaying aircraft that served the region. And Sharjah has grown from
its humble beginnings into a major city. These original dusty airstrips have evolved into gleaming modern airports, linking the UAE to every major city in the world. Oil was discovered in commercial quantities in 1958. Development of this abundant resource began shortly after. It was in 1962 that the SOW loaded the first cargo of crude oil. Into exporting oil, the need to be self-sufficient led to the opening of the Ruwais oil refinery. Onshore and offshore oil production continued to develop throughout the 1960s. The oil wealth was put to use improving infrastructure. The city of Abu Dhabi embarked on a wave of construction that saw the island's shoreline dramatically change. Oldest building, Al Hosn, or the White Fort, erected in 1798, was the most prominent landmark in the city. Today, the fort, now undergoing restoration, is surrounded by the skyscrapers of Abu Dhabi. The city is still developing and growing, worthy of its place among the world's capitals.